Alright, dito tayo sa may bypass road. Sama na natin si si Fem tsaka si Melvin. Si Motobing, ayan na, tapos si Fem, sama niya. Tignan muna natin. Dito yung kinainan nila nun. Ito yung kinainan nyo nun, ano? A few moments later. Wow, mukhang masarap to ah. Potok-batok na naman. Tokwat baboy. Ayan, si Melvin, si Fem. Hello. Kain muna tayo. Para may laman ng sikmura bago pumiyahin ng malayo. Kakatapos lang natin kumain ng lugaw tsaka tokwat baboy, no? Ang sarap! Grabe, napakasarap nun. Lalo yung yung lechong kawali dun sa tokwat baboy nila. Good morning, Tropang Gala. This is Jel Angeles. You're watching Jel on Two Wheels. I hope you're having an amazing day. Nandito tayo ngayon sa may bypass road. Ganda rin pala dito. Okay na okay yung yung kalsada. Again, papunta tayo ng Baler, Aurora. Kung pinalad-balad tayo, baka pumunta tayo ng Dinadjawan. Stick around, samahan nyo kami. Pupunta tayong Baler, Aurora. So tara. Welcome, San Miguel, Bulacan. Welcome, Nueva Ecija. Japan, Japan. May kalabaw po. Nice. Failed yung Baler, hindi sila nagpapapasok. Kahit meron kang kahit meron kang medical certificate. Iba yung pagkakaintindi ko. Ano? Hindi, ito. Nasabi ko sa video. Sabi ko failed yung Baler. Pupunta kami ng Pantabangan o kaya Nueva Ecija, hahanap na lang kami ng resort doon. Kami magbabalik. Ciao. Okay, Tropang Galat. Change of plans tayo. Sinubukan namin pumasok ng Baler. Kompleto naman kami ng papeles. Kaso ang pinapapasok pala nila is yung mga traders lang. Meron nakasulat kasi dun sa papel, non-resident ng Baler, pwedeng pumasok.
Yung pala meron nakalagay doon, mga traders. Pero, eto bumalik kami sa may Pantabangan. Nandito kami sa JVS Travelers Inn. Tara, ituturo ko kayo. Akit tayo sa taas. 3,000 to, no? Pero, since tatlo lang kami, humingi kami ng tawad kay ate. Ayan tayo. Humingi kami ng tawad kay ate. Binigay niya sa amin 2,500. So, not bad. 24 hours na yun. Pero kagandahan dito sa kwarto ko, merong merong terrace. Tapos merong overlooking. Diba? Okay ba? Sa akin okay na to. Meron mo sa yan? Ganda ng dito, ang ganda ng view dito. Oh, the best. Yan, ito double deck. Malaki yung kwarto. Oh, may bisita kami. Anong pangalan mo? Aw-aw. Aw-aw. Ako po si Aw-aw. Sagot ka, hindi kita bibigyan ng pulutan. So yun, nandito kami. Ito, nandito si Melvin. Hi. Sarap. Yeah. Sarap mag-ride. Sumasyat na kami. MP. May mug. Nalipay na. May si Pen. Hello. Tsaka to, anong pangalan mo? Si Aw-aw. Ano yung pangalan mo? Aw-aw. Ang pangalan ko. Ayaw niya sabihin eh. Nahihiya siya. Ayun. Nandito na kami mag-i-stay. 3,000 per night. Ay, hindi. 24 hours na. 3,000. Pero natawaran namin kay ate ng 2,500. So, not bad. Okay na. May swimming pool. Tapos yun, yung kanina pinakita ko naman sa inyo yung loob. Dito. Meron sariling lababo, may ref, may Fully dining furnished, may table, TV. o fully furnished. Tapos dalawa yung kwarto. Ayun, so shot muna kami dito. Ano ba pwede ipangalan dito sa asan mo? Aw-aw. Aw-aw. Aw-aw na. Dapat si medyo unique naman. Jam. Ano ba? Super dog. Si Haller Baller. Haller, baller. Haller. Baller, baller. Baller, baller. Kayo ha. Goodbye, Baller. Yan. Ayun na, sobrang tarik. Anli ahon. Everything happens for a reason. Hindi man tayo Oo nga. nakarating ng ano. So, ito naman experience. Maiba naman. Yan, tama ka doon, Pem. Hindi tayo nakarating ng... Hindi nyo narinig, sabi niya, everything happens for a reason. So, hindi tayo pinapasok sa baler. Diba? Pero, ayan, nandito tayo ngayon. Maganda. Mas maganda yung experience. May hingal experience. Good morning, Tropang Gala. Nandito tayo sa Montana. Malapit doon sa inanuhan namin, yung tinuruyan namin kagabi na JVS Travels Inn. Meron silang view tech dito. Ang ganda ng view. Nakikita nyo naman sa background ko. Yan.
Ang entrance dati 10 pesos lang, pero ngayon 50 pesos na raw. Yan. Kasama ko pa rin si Melvin tsaka si Fem. Tapos kung gusto mong iakyat yung sasakyan mo dito sa taas, ang parking is 20 pesos. Kung doon ka naman sa baba, magpa-park, tapos aakyatin mo to, kagaya ng inakyat namin kanina, yung Anli Ahon. 10 pesos lang yung parking doon. So, ayan. Ganda ng view dito. Yan lang yung yung araw, medyo tirik, medyo cloudy banda doon. Pero umiinit na ng konti. It's 7:43 AM. Kaya pakita ko sa inyo yung yung view. Yan yung view. 1% na lang ako yung battery. So, ubusin na lang natin. Yan. Yung bundok na yan, ang ganda. 1973 nung inilikas kami sa Old Pantabangan. 1973 inilikas kami rito sa bagong pamayanan nito nga. Opo. Lahat ng ari-arian diyan binayaran ng gobyerno. Mayroong ibinigay na ng gobyerno na libre pagkain. Opo. Mayroon kaming monthly rasyon ng bigas, kung ano-ano. Para umalis po kayo doon. Mantika, ganyan. Lahat ng tungkol sa pagkain ibinigay na ng gobyerno. Tsaka yung number 1, yung lahat ng ari-arian namin dyan, binayaran nila. Opo. So dati po doon kayo nakatira? Doon ho kami nakatira nung araw. So, ang sinusuplayan nitong Pantabangan is Nueva Ecija. Nueva Ecija po. Okay. O malaki din ang Nueva Ecija. Malaki ho na itulong yan. Ano po yung kinabubuhay nyo nun dati doon? Sa bukid. May bukid po doon? Bukid. Kasi 14 na po yan 14 na barangay. Ilang? Ang dami. Malaki po yan, Ay, malaki. 14 na barangay. Napakalaki. Pero tay, sa tagal na panahon nyo dito, kahit anong bagyo, hindi naman kayo inaabot dito. Hindi ho kami inaabot ng bagyo rito. Tanong sa inyo, tay, yung mga doon, ano yung mga lumubog na doon? Mga simbahan, mga gano'n? Yung simbahan ho namin, yun ang lumubog. Nakita naman ho ata nila sa GNA, yung simbahan. Yun ho, mismo yung cross ng aming bayan. Yung simbahan. Pag mababa po yung tubig, nakikita yun simbahan. Pag bumaba yung water elevation niya nitong dam, bumababa yung makikita yung cross at saka yung old cemetery, Makikita rin yung cemetery. pero yung mga yung mga nicho. Sige po, kain na po muna kami. Salamat po tayo sa Ano po pangalan niya tayo? Paul Rios. sa history. Salamat po. Yan, huminto muna. Salamat po. Huminto muna kami dito sa may ayan. Amaras Gotohan. So, almusal, siyempre. Ano pa? Goto. Goto. Tara, kain na tayo. Dito. Nakita niyo yan, guys, diba? 30 pesos lang to. Masarap nga. So, bukod dun sa goto, meron siya isang buong itlog. So itong yung Amaras Gotohan. Nandito lang siya sa may right side. Pagka papunta ko yun ng Montana del Sol. So again, ganun ulit, hindi ganong matao. Kami lang nandito. Parang tayo lang ang na-discover na to. Wala pa akong nakikita sa vlog na diba? Ito mga kasama ba? Sunod yun bro.
Pag kinain mo siya, hindi yung plain na parang goto na. Para siyang inasado muna. Inasado. So, may star anise din yan. Hindi kakain mo yung kalaban yung sa bahay. Nga pala. Alak na naman. Bahala ka na naman din. Konti lang, konti lang. Konti lang, morning tagay bago umuwi mamaya. A few moments later. Nandito tayo sa Pantabangan Dam. Ito yung signage na nasa likod ko. Sama ko pa rin si James at saka si Pem. James pala. Si Melvin at saka si Pem. Ayan. Yeah. Punta tayo doon. Ganda dito, Pantabangan Dam. Ganda ng view. Ang laki na itong Pantabangan Dam. Walang sinabi yung Angat, yung Ipo. Tapos kagandahan pa dito, open to the public. Ganda diba? Dito tubig. Tapos dito sa kabilang side, walang tubig. Ayun, may tubig, konti lang, nandoon. Ayun Kaya kung gusto mo makita yung gate, ito yung gate. Ayan yung gate na dito sila nagpapakawala ng tubig. Baba tayo dito. Joke lang. Ayan. Dito sila nagpapakawala ng tubig. Ito ilang gate to? 1, 2, 3, 4 4.
Massive. Laki. So dito, yan lang yung tubig. Dito sa kabila, tinignan natin. Ayan o, may mga bibi pa. Ito yung tubig niya. Hala, ang daming kalat. Pero ito yung reservoir. So, ang sabi sa amin kanina, dito daw sila dati nakatira, dito sa baba na to. Tapos pinaakyat daw sila sa sa taas nung panahon ni Marcos, 1973. Nung pinlanong gawin tong dam na to. So pinalipat sila doon sa may pwesto nung yung kinainan natin ng lugaw kanina, or yung goto. Ayan, tapos ginawa ng dam to. Nadala sila. Nakapag-picture na kayo doon? Ito pala yung mataas. Oh, ito nga yung sinasabi ko sa inyo na magandang kuwanan. Dito tayo sa Cordillera Travelers. So may Pantabangan pa rin. Kakain muna tayong papaitan. Solid itong papaitan na to. Kulay may pagka-berde yung kulay talaga. Sigurado mapait to. Yan, tikman natin. Okay, game na. Tikman muna natin. Sa bawah. Oh, sarap. Ang sarap, no? Yan, aaso. Sarap. Grabe, tagaktak yung pawis namin ni Melvin. Sarap eh. Alam mo yung kumakain ka, tumatagak sa pawis mo, yun kung malalaman mo, nagkaroon masarap. Ano naman, Mountain Dew ha? Baka naman. Summit Natural Drinking Water. Baka naman. May ano yun sa baka pala Bye. Mami, meron pala ako dito ano. Dahil pala akong balo dito. So this is where I'm going to end my vlog, in this very wonderful place, Pantabangan. If you like this video, please give it a thumbs up, subscribe, and hit that bell icon. Again, this has been Jel Angeles with Moto Bing. Ride safe!